So again mga puge, so tuturuan ko kayo paano magluto ng chili paste. Tara! So ito yung ating sangkap, oyster sauce, bawang, at sili, sa mantika. Yan, so pag meron ka ng sili, mantika, bawang at oyster sauce, kailangan ng blender. So ganito, una muna lalagay natin yung bawang. Pag nailagay mo na yung bawang, so lagay mo naman yung mantika. Yung sa mantika, kung gaano kadami ng bawang, ganun din. Pati dun sa sili, ganun din. So yan, so ganun natin. Ganun natin. I-mix naman natin yung sili. Kahit hindi mo na ugasan yung pinagblenderan mo ng bawang, okay na yan. So, lagay natin yung sili. Sili. So, yun na yung sili. Yung mantika pala guys, ganun din. Kung gano'ng karami yung sili mo, ganun din. Lagay naman natin yung oyster sauce. Yan. Pagkatapos malagay, haluin nyo lang ng haluin hanggang maluto. A few moments later. So ayan, tapos na ang ating chili paste. Yung mantika, huwag nyo itatapon yan. Pwede nyo mapaglutuan ng mga pirito-pirito dyan. Piritong isda, piritong baboy. Ayan, tatanggalin nyo lang yung mantika dyan sa chili paste. Pero masarap din naman pang yan pang sausawan yung mantika ng chili paste So thank you guys, salamat sa panonood. At kung gusto nyo pa ng mga ganitong video, like nyo lang, share at subscribe. Peace out!